everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So as promised from my last vlog, guys, ay ikukwento ko po sa inyo kung ano ba yung experience ko sa staffing agency, kasi madami sa inyo yung ano bang dapat kong piliin? Staffing agency ba? Direct hire ba? Or travel nurse ba? Something like that. So, ngayon, ikukwento ko sa inyo kung ano ba yung experience ko ngayon sa staffing agency. Sila yung agency na nagpo-provide ng mga nurses for the hospitals dito sa USA. Pag-usapan natin ngayon yan, guys. So, in this video, guys, malalaman nyo kung ano ba yung ginawa ng agency sa amin nung nasa Pilipinas pa lang kami. Tapos, pagdating namin ng USA hanggang sa nakarating ako dito sa deployment ko. And probably I might include some kung ano bang mga nangyari while I'm already here in Iowa. So, ang agency po na nag-hire sa akin is the Guardian Healthcare Providers. So, ang disclaimer ko lang, guys, this is my own experience. If you're from the Guardians or if you're from other agencies, kung hindi ganito ang treatment na na-receive nyo, then I don't know what to say. Kung may mga agencies din kayo na gusto nyong i-share para sa mga ibang viewers, you can comment down below kung ano yung mga pwede nyo din i-recommend na mga agencies para yung mga makapanood po ng video na to ay magkaroon din sila ng ibang choices kung ano ba yung mga pwede nilang piliin when it comes to the agency. So, sa processing po ng papers from the Philippines, wala kaming ginastos. Personally, wala akong binigay sa agency, wala akong placement fee, nothing. So, ang ginastos ko lang, guys, is my NCLEX IELTS review ng IELTS and NCLEX, and then NBI clearance, pag-ship or pagpapapatila ng mga documents ko, yun lang. Pero, pagdating naman ng US, na-reimburse lahat yung NCLEX, IELTS, mga reviews ko. Okay, so, yun yung nangyari sa Philippines. Meron din kaming tinatawag na admin assistant. Sa akin, ang nag-handle sa akin is Sir Philip. Grabe, very much informative siya. When I ask something, agad-agad yan tatawag. So, yun yung mga ginawa sa Philippines. So, ibang video na lang, guys, kung ano yung ginawa nila sa amin para sa interview. Kasi very long, yung interview, yung preparation for the interview and all of that stuff. Marami kasing mga agencies na magaling sila sa sales, pero pagdating sa gawa, wala. May mga kakilala ko na nasa iba't ibang agencies na ganito yung ginawa sa kanila. And kung sa akin mangyayari yun, parang hindi ko kakayanin. That's why I'm also proud of them. Kasi kinaya nila kahit ganun yung treatment sa kanila ng agency nila. So pagdating namin dito sa US, guys, sinundo kami sa airport. Tapos may kanya-kanyang room assignment kami. Apartment. So, nakita nyo naman yung mga naging kasama ko sa vlog. Sila yung kasama ko. So, 6 kami sa room. 6 kami sa apartment, which has 3 bedrooms. So, 2 lang per room. Ililink ko na lang din sa baba, guys, yung apartment tour, ganyan, para makita nyo kung anong itsura. So, pagkasundo sa amin, dinala kami sa apartment. May dalang food yung nagsundo sa amin, Sir Etchem. Ayan, sobrang thankful ako kay Sir Etchem. Thankful naman ako sa kanilang lahat. Ayan. Tapos, in the morning, guys, may dala na naman silang breakfast para sa amin. Kasi, syempre, wala pa rin naman kaming na grocery for our food. And, nga pala, let's get my schedule para makita ko kung ano yung ginawa talaga namin, all in all. Alright, guys. So, ito po yung envelope po na binigay po sa amin. This is what they call the welcome packet. Binigay to nung pinaka-first na meeting namin with the boss, with Miss Lady. Nandito na lahat ng forms namin. So, ang instruction, dadalhin tong envelope na to saan man kami magpunta. Kahit kukuha ng driver's license, pupunta ng bangko, kasi there are a lot of things in here. Ayan, so kasama na po dito sa immigrant welcome packet, yung mga PTO, mga kung ano-ano pa. And mind you, guys, ito yung isang na-appreciate ko sa GHP.
meron kaming orientation. I mean, this is the orientation day, but meron kaming orientation on what to do pagdating sa kultura ng mga Amerikano. Kasi, like, in the Philippines, we are not used to giving tips. Kung kukuha ka ng Uber mo, yun yung sinabi sa amin. Kung mag-Uber ka, kailangan magbigay ka ng tip. Kapag pupunta ka sa restaurant, magbibigay ka ng tip. If you can't afford to give tip, huwag kang pumunta sa mga restaurant. Pumunta ka lang sa mga fast food restaurant. And meron din silang binigay sa amin, guys. Tinuro sa amin kung paano ba mag-tip. Ayan. Ayan. Napaka-dark nga lang nito. So, tinuro sa amin kasi may makukuha kapag gumamit ka ng card, may makukuha ka na isang papel, tapos babalik yung card kasama ng isang papel, isusulat mo yung iyong something, yung total mo and all of that, yung tip mo and ganun. So, tinuro sa amin yan. Tinuro sa amin kung ano yung mga terms na ano ba yung mga dapat hindi namin sabihin dito, ano yung mga tawag natin sa mga bagay-bagay na yun sa Philippines na hindi ganun yung tawag nila dito. So, inaano kami ng, ino-orient na kami on how to adjust kasi kailangan, mahirap kasing mag-unlearn. Ayan. That is the most difficult thing to do. Mag-unlearn ng mga hindi mo na dapat kinukuha pa or ginagawa pa ng mga bagay-bagay. In our whole time na nagstay kami sa Tennessee, guys, meron kaming driver. So, hindi kami nag-Uber. Kapag pupunta kami ng grocery, i-schedule nila yan na, sir, pwede po bang mag-grocery kami ngayon? Ganito, ganyan. Message mo lang sila and then, yun, go. Kapag basta yun yung schedule, pupunta kayo, go grocery, hatid sundo. May online class kami, which is, I really appreciate it if somebody is watching from the GHP right now. Sobrang thankful ako na nag-online class kami at nag-check off kami with Miss Alice. I'm dropping names here because, syempre, na-appreciate ko talaga siya. She's really good na dito, tinuruan kami kung paano ba dapat yung attitude namin. We should be assertive kasi Filipinos are just so, alam mo yun, na hindi tayo masyadong nagsasalita, kinikim-kim lang natin, or kaya gusto natin gawin to, but we are not that too assertive to do things. Dami niyang tinuro, head-to-toe assessment, madaming skills, and then nag-check off din kami. Check off is return demonstration sa atin sa Pinas. Kung sa check off, hindi mo napasa, uulitin mo siya, babalik ka the next day. Kung hindi mo pa rin napasa, babalik ka ulit. Ganon siya katindi, guys, which is, I really appreciate. Grabe, sobra yung kaba ko noon nung check-off namin kasi poker face na siya. She's friendly, pero pagdating sa check-off, wala kang makukuha sa kanya. Tapos tinuro sa amin yung mga infusion pump, pagba-blood transfusion, ano yung mga gamit dito, paano yung mga Omnicell. Kasi diba sa Philippines, we get our medicines directly from the pharmacy, but here we don't do it anymore. We get our medicines from the Omnicell. So, paano sa Omnicell? Ano ba yung Omnicell? Ano ba yung mga infusion pump? Ano? Mga ganun yung ginawa namin. Pumunta kami ng bank kasi kailangan namin yung certification ng bank para sa DMV. So, when you get a license, you need at least 2 proof of your address. So, ang address namin is the apartment which is provided by the agency. And then, ang aming proof of address, dahil hindi naman kami nagre-rent, hindi naman kami nagpakabit ng mga kung ano-ano na nakapangalan sa amin, kumuha kami ng certification na inaano niya na dito kami nakatira sa address na to. Good thing din, guys, kasi pagdating namin doon, as in, prepared na siya. Nakagawa na sila ng mga ganito. Kasi syempre, in-endorse na kami ng agency sa kanila. Alam na nila kung ano yung mga address namin, pangalan namin, ganyan. So, sobrang dali lang nung nangyari na pag-open namin ng bank account namin. Prepared na rin na yung mga packet namin for the bank account. Binigay lang namin yung SSN, passport, yun. That's it. Tapos parang miniting lang niya kami kung ano yung, paano yung pag-explain niya sa savings, sa checking, sa kung kukuha ba kami ng credit card, something like that. How can we avoid na maano sa utang? Yun. Sobrang thankful din ako kay Miss G. Actually, binigyan din kami ng agency ng another certificate of employment na nakasaad doon na, yun nga, employed kami sa kanila. Tapos nandun din yung address namin. So, yun yung mga pinakita namin sa DMV. Diretso na kami sa DMV. One day lang yun. So, imagine, if you don't have an apartment yet, wala ang record dito sa Amerika.
sobrang hirap, 'di ba? So, good thing na sila, may step by step talaga silang ginagawa. Okay, bibigay namin yung certificate, tapos bangko kayo, kukuha ulit kayo din ng certificate, and then DMV, para smooth ang namin, lakad namin. Pero syempre, dapat prepared ka rin sa knowledge test. So, yun din guys yung ginawa namin. Nag-review din talaga kami para sa knowledge test. Kasi mahirap yung paulit-ulit ka sa knowledge test. And mag-uulit ka na naman sa road test, mga ganun. So, after ng driving test namin, knowledge test is nagpunta kaming medicals. So, yun, hatid sundo din kami sa medicals namin kasi kailangan yun for the employment. May mga revisions ng schedule pero may email, may text, and all of that. Sundo, as in susunduin kami sa apartment. Kakatakuin kami niya ni Sir Echem. And then, provided din sa amin ng agency, guys, the BLS, ICLS, and in my case, PALS. Hindi kami lahat ng PALS. Depende ata kasi kung ano yung nire-require ng pupuntahan naming hospital. So, parang iilan lang kaming nag-PALS. And then, another thing, guys, na na-appreciate ko din sa kanila is, meron kaming meeting with someone, with Sir Echem, regarding naman sa car. Questions about car, paano ba kami kumuha ng car, pre-owned, certified something, brand new, saan kami pwedeng mag-loan, kung sa bank, ganito, kung sa Advancial, ganito, tapos kailangan yung about insurance ng car, tapos yung ano pa ba, i-deliver ba yung iyong car, kailan ang pick up, o kung hindi siya i-deliver, something like that. So, you will have a lot of answers from Sir Echem. Hindi ka nila papayagan na umalis na wala kang car kasi most of the places of our deployments ay wala pong Uber. So, ile-let go ka lang nila kung sure na may car. So, kung may car ka, tapos kung wala ka namang car, kung sure na may Uber sa area mo. Pero kung wala kang car, walang Uber sa area mo, they will not let you go, they will not deploy you. Kasi, alangan naman, maglalakad ka sis. Diba? Yun, yung ganun, guys. Sobrang na-appreciate ko kasi si Miss Lady, ang bossing namin, na safe area siya lagi. Hindi ka pwedeng pumunta doon na hindi nila, wala silang kakilala. Kasi, guys, dito kasi sa Iowa, ako yung pinakaunang nurse from GHP. So, ang nangyari, sinamahan muna niya ako dito, visit muna namin yung place, kung safe ba, or whatsoever, ano magiging life ko dito, nag-map out kami. Ayan, kung nakita niyo yung previous vlog, yung ililink ko na lang down below, kung ano yung ginawa namin dito. Which is, diba, saan mo makukuha yung ganong effort from an agency na sasamahan ka? I wasn't expecting her to do that. Kasi, ako, prepare ko na yung sarili ko from the Philippines. Tinatak ko na sa utak ko na mag-isa ako dito. Na hindi ko alam na ganun pala yung gagawin nila na, alam mo yun, na sasamahan nila ako, tutulungan nila ako, ganyan. So, nandito siya nung chinek namin tong apartment and she says, it's good, okay na rin tong apartment mo for the price, okay na, tapos ganito, ganyan. So, nagtiwala rin ako sa kanya kasi, syempre, sinabi niya rin, it's fine, tapos, yung neighborhood is safe, so, okay na ako. Ganyan. So, yun, yung isang na-appreciate ko, and everything is paid by the company or whosoever paid for that. I don't know if the company or she did. Basta wala akong binayaran, wala akong ginastos sa travel namin dito sa Iowa nun, guys, nung nag-visit kami. Pati yung road test namin, kung nakita nyo din yung isang vlog ko, tinuruan talaga kami mag-drive. So, binigyan din kami ng time, ayan, pati pera. Basta lahat ng about sa pera, guys, isang video na lang ha, kasi para ano, yan, tinulungan din kami ni Sir Echem na i-feel lang ba yung car na gagamitin namin for the road test para at least alam namin na, oh, ganito yung ano mo, yung kabig mo, di ba? Kasi iba yung alam mo yung car, sa, ano ba yung mag-road test ka, hindi mo pa nga nahawakan yung manibela ng gagamitin mong car. So, that's a good thing din. Kahit na doon lang kami sa parking lot ng buong company, ng buong building. So, for me, okay na rin siya kasi safe. Hindi ka na nervyusin masyado. Tapos, makaka-drive ka naman. May mga stop signs din naman doon sa parking area. May mga signs din naman. May hati din naman yung daan. So, makikita talaga niya
kung masyadong wide yung kalbit mo, masyadong narrow, hindi ka nag-stop, rolling stop, yun yung mga tinuro niya sa amin, which is I really appreciate din. Nilet go lang kami pagkatapos ng road test. So, after ng road test, ayan, simula na po ng deployment po namin. And the good thing about our deployment, kung nakita nyo naman guys, nakasama ko po si Sir Chip dito sa Iowa and sa Nebraska. Meron silang ipapadala na crew from the agency. Like for example, sa akin, sinamahan ako ni Sir Chip. Mag-stay sila ng 2 to 3 days for them to help you adjust here, move in dito sa apartment mo. Kailangan mong bumili ng madaming bagay-bagay. Ayan. So, kung nakita nyo yung vlog ko din guys, may nirent kami na Dodge Ram. Ayan. So, as in talaga na kahit wala kang pakundangan sa bibilin mo, may paglalagyan ka, may pagsasakyan ka, so walang problema. Tapos nandito rin si Sir Chip nung nakuha ko yung sasakyan ko. So, ako kasi kahit madaldal ako, madami akong tinatanong, pero iba pa rin kasi yung may knowledge talaga pagdating din sa sasakyan. Aalis lang sila after ng 3 days or 2 to 3 days, kapag sure na rin na may pagkain ka na, may tutulugan ka na safe ka na, ganyan. Or may mga pinapagawang agency na kailangan gawin. Yun pala endorsement din ng license guys is agency din yung may hawak. So, may designated person din para sa endorsement ng license kasi my license is from Texas. Actually, lahat kami mga nurses, iba-iba yung mga license namin. May naka-license ng New York, may NMI, may Texas, may, I don't know, iba-iba. So, agency na rin yung magtutulong sa amin sa endorsement. Like, sasabihin nila yung, pupunta kayo tomorrow para sa fingerprinting kasi kailangan to para sa endorsement nyo. Ito yung i-email nyo sa, sa application nyo for your endorsement. Sabihin nyo, ganito, ganyan. Ito yung isi-send nyo na file. Ayun, ganun yung mga, mga ginagawa nila. So, parang hindi ako masyadong nag-worry kasi sobrang feel mo talaga na in good hands ka. Tapos, guys, 6 weeks ata kami nagstay sa Tennessee. Yun lang naman yung downside nun. Kasi, 6 weeks, nandito ka na sa Amerika, nagagastos ka ng pera sa pagkain mo, though wala naman sa transpo, or kaya sa gala mo, kung magala kayo ng mga kaibigan mo, 304, room 304, ayan, yun yung mga gagastusan mo lang naman. I hope na cover ko lahat dito, kung ano ba yung naging experience ko sa GHP. Ako, very appreciative akong tao. Pero kung may ginawa ka rin naman sa akin na something, I'm not gonna, wala tayo, break tayo, ganon. So, kung ako ginawan din naman talaga ng mga magagandang bagay, sobrang na-appreciate ko. And then, nung nandito na ako guys, sobrang kinukumusta ko, kung okay ka lang ba dyan, how do you feel na mag-isa ka. Kasi, syempre alam nila ma-homesick ka. It's just a good thing that I don't feel anything like that. Hindi ko na-experience yung iyak, ganon. Good thing talaga na nasanay ako mag-isa. And ang gusto ko din sa kanila guys, nagtatanong sila kung ano yung comments and suggestion namin when it comes to the process. So, nasabi naman na namin sa kanila kung ano yung mga kailangan nilang i-improve. Very vocal ako when it comes to those things. Tinanong mo ko, so, tanggapin mo kung ano yung sasabihin ko. Ganon. As in, guys, sinabi ko talaga, yung ganito, partner nyo sa sa ganitong lugar, ganyan. Yun yung parang nakakasira sa proseso nyo. Tapos, yung ganitong nangyayari sa amin dito sa ganitong area, dapat kailangan yung baguhin. Ayan. So, yung mga sumunod naman na batch, parang medyo umayos naman na lalo yung process. So, yun, na-appreciate ko din yun, guys. So, walang perfect na agency. Lahat ng agency, guys, is may pagkukulang. So, may weakness. So, what I just stated here in this video are the strengths of the agency. Pero, yung mga weaknesses nila, parang
ano ba, parang hindi kasi siya masyadong major na parang it will make a big impact on me. Sa experience ko ha, pero hindi ko naman alam yung mga experience po ng mga nasa ibang state ngayon, ng nurses. Ayan, yung mga may problema sa mga, I don't know, I'm not gonna talk. So, sila, may iba silang experience, but this is my own experience, which is I really appreciate this agency. And yan, sa mga gusto pong mag-apply, may segue. Sa mga gusto pong mag-apply po sa Guardian Healthcare Providers, I'm gonna leave my email down below. Or you can DM me or PM me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. So yun lang guys. I hope I answered your question kung ano yung experience ko sa agency. So, ang tanong, pinabayaan ba kami o inalagaan kami? In my opinion, in my own experience, feeling ko inalagaan ako. Everyone, so shoutout time na naman po tayo. Magsha-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na new washing machine for the apartment. Ayan, kasi diba ni-return ko yung washing machine. So, ang next, na bumili ulit ako ng washing machine. So, shoutout po kay Ikit, Jonah de Guzman Cab. Sabi niya, bawal mag-convert. Totoo guys, kapag nakarating kayo dito, at first, medyo magko-convert pa kayo. Pero, pag nagtagal, masasanay na kayo sa presyo kasi kapag magko-convert ka pa, sasakit lang puso mo. Wag na lang. And shoutout din kay Sis Glamlocks. Thank you so much, sis, sa laging panonood sa aking vlog. And of course, kay Sis Maneline Gonzalez. And then, Rona Agpuon. Ayan. Parang bago siya na nag-comment. Parang ngayon ko lang siya nakita. Thank you so much, sis, sa pagko-comment. And then kay Raymond Caberto, kay Sis Mariam V, and kay Ronnie Caberto. Ayan. Mga Caberto, siblings po, ay present po lagi sa ating mga vlogs. Thank you so much, everyone. Thank you po sa lagi panonood and pagka-comment. So, if you haven't subscribed to this channel yet, sa inyo pong mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo at pakipindot na rin po ang notification bell button para lagi po kayo para akong DJ, parang radio announcer. Para lagi po kayo ma-update sa ating mga bagong uploads. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And that's it guys. Thank you so much guys. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!